Si Israel Pablo ay personal naming nakausap dahil idinulog niya ang hinaing niya laban sa kanyang misis na di umano ay nahuli niyang may ibang lalaki. Ang masakla pa ay nahuli niya raw ito na nagpe-flex pa sa social media. Dahil sa galit nito, inalam niya ang mga legal na karapatan nito bilang mister at ang mga maaari niyang gawin na agad namang binigyang kasagutan ni Congressman Atty. John Chan. Ngunit nang malaman ng kanyang misis na si Angela etong pagdulog ni Israel sa programang Kasangga, naggagalaiti itong dumulog sa atin at nais linisin at linawin ang problemang ito. Dahil dito, makakausap natin ngayong hapon mula sa Laguna, si Angela Pablo. Yung sa video muna po, yung my delay ko na pinakita po sa inyo. Okay, so gusto mong mag-react doon sa video na ipinakita ni Israel. Ano ang reaction mo doon sa nakita mong video na ipinakita din ni Israel? Korento po yun. Hindi po ako magmamaylay na ikakapamak ng isang tao, lalo na yung lalaki ko. Nakalagay naman po sa caption na my friend. Nakalagay naman na my friend. Common sense naman po kung lalaki ko po yun. Okay, so ang sinasabi mo sa caption, friend mo itong lalaki. Hindi po yan parang plano, parang nabigla din po kasi. May video kasi actual video na binigla po ako buhatin ng kaibigan ko. Kawawa kasi ma'am yung friend ko po, na po kasi yan army. Hindi niya po alam na nabobroadcast na po dyan siya sa Bicol. 3 months na po, wala talaga kami niyan, pero kung nasa bahay siya. Okay, 3 months na, wala kayo, pero kayo ay magkasama pa sa isang bahay. Kinausap niya kasi ma'am yung family ko po na hindi niya daw kaya na maghiwalay kami, ganun-ganun. Yung pala ma'am, hinanapan ako ng mga pruweba, yung parang, yung ididiin ba? So doon tayo sa parang, doon sa pagsasama ninyo, sa tingin mo, hinahanapan ka ng pruweba. Normal. Diba normal, Angela? Kasi syempre, nakakakita ng ibang galaw sa iyo si mister, meron siyang ibang pakiramdam, ngayon, hinahanapan ka ng pruweba, and here it comes, merong nakita sa iyong pruweba. So, paano mo sasabihin naman eto? Kasi binabanggit mo, na kaibigan mo lang, nandun sa caption, ano naman ang masasabi mo dito sa merong kang kayakap na ibang lalaki? Yan talaga ma'am, yan po. Okay, yan po. Ano po yan? Ano po yan? Inalis ko nga ma'am yung ko dyan, yung ginato ko yan dyan sa last na video. Sino yung kayakap mong lalaki dyan? Siya po. Siya rin ba yung army? Oo. Okay, anong sinasabi mong ginanon? Anong ginanon yon? Nabigla kasi ako na pag niya po, pag tapos ginanto ko po yan sa last. Okay, alam mo kasi, Angela, sa maikling video na nakikita natin, meron ng ibang interpretasyon yung tao. What more, yung walang video at hindi nakikita ng ibang tao. So doon siguro, kaya nagkakaroon ng kumbaga ibang nararamdaman si mister sa paniniwala niya na meron ka talagang ibang lalaki. Tapos, ang sabi pa ni mister, doon daw sa pinost mong video, meron pang caption na I love you so much. Ma'am, lahat ng kaibigan ko kaya kong sabihan ng ganyan. Kung ikaw yung nasa kalagayan ni mister, ganito no, i-reverse psychology kita. Kung ikaw ang nasa kalagayan ni mister, si mister yung nag-post at merong caption na I love you so much, pero sasabihin niyang kaibigan niya, ano yung magiging reaction mo? Okay lang sa akin ma'am, wala naman akong pati dyan. Ngayon Angela, ang tanong ko naman, ngayon ba sa present, dahil sinasabi mong hiwalay ka na dito kay Ersal, meron ka na bang ibang kinakasama? Wala pa naman. Wala pa naman. Partner, wala pa naman. Wala so pa may naman. balak si Angela. So wala pa naman. Paano mo ito nakilala itong nasa video na army na sinasabi mo? Ito ba ay kilala rin ng mister mo? Hindi po. Ano po yan? Kaibigan po ng kaibigan ko. So nakilala mo dahil sa kaibigan mo, pinakilala sa'yo itong si Boy. Mga ilang buwan kayo nagkakilala? 2 buwan po. 2 buwan. So, ganun na, sa loob lang ng 2 buwan, partner, ganun na sila ka-close para mag-caption si Angela ng I love you so much. Pero nung mga oras na yon na meron ng video, kayo ba ay nagkakalabuan ni mister? Opo, sir. Yung araw na yan, parang 3 months na ata kami wala. Walay po. Tapos po, ang ginawa niya, hindi siya pumapayag na maghiwalay kami. Nakiusap siya sa pamilya ko na doon daw po muna mag-i-stay siya. Okay. Kasi sabi ko, saan ka mag-i-stay? Ako na lang aalis. Umalis pa ako. Pumunta pa ako sa kaibigan ko. Umuwi pa ako minsan ng umaga na.
Pero kung hindi ko pinagbabayaan ng anak ko, alam ko yan ni na mama. So, nung mga times, panahon, years na ikaw ay niloloko nitong si Ercel, ikaw ay nagpakatatag. Yes po ma'am, para sa dalawang anak ko po ma'am. Kasi ayaw ko pong talaga mag-broken family. Kaso paulit-ulit na lang ba? So sa loob, sa ilang beses na nagloko itong si Ercel, nagpakatatag ka at hindi ka nakipaghiwalay muna sa kanya? Hindi po ma'am, nagpakasal pa nga ni. Nagpakasal pa nga ni, hanggang sa nagpakasakal. So bakit tumagal ng ganon yung parang tiniis mo na lang? Bakit ngayon ka lang sabihin ko na no, yung term na parang ikaw ba ay gumante dito kay Ercel? Hindi po ma'am, kasi ma'am, umabot pa nga kami ng 9 years eh. Okay, so hindi ka gumante. Ano itong nangyari na parang naramdaman mo lang? Paulit-ulit na lang, kunyari may problema po kami. Magsusumbong na naman sa magulang niya na ganito, ganyan. Parang sabi ko, dapat tayo lang dalawa. Hindi yung isasama mo na naman si mama mo, gano'n. Okay. Ilang beses ka sinaktan ni Ercel sa loob ng 9 years na pagsasama ninyo? Buntis po ako sa panganay ko. Sa panganay ko po ata yun. Tapos nung pabay po ako sa Laguna. Nung last month lang. Okay. So ano yung naging dahilan niya kung bakit nagawa kang saktan sa kabila ng ikaw ay nagdadalang tao? Matagal na yun, sir. Hindi ko na yung binabalikan, sir. Magpakatotoo ka, Angela. Halimbawa, ikaw yung nakakita, ikaw yung nakabasa na si Mister ay nagsasabi ng I love you so much sa ibang babae. Ano yung magiging reaction mo? Please, ma'am, sanay na po ako dyan. Pinamimigay ko na nga yan, ma'am. Sa totoo lang. Okay. Mantenido, parang maintain etong si Angela sa sinasabi niya dahil yung sitwasyon nila ngayon. Oo. Pero ang tanong ko sana sa kanya, kung noon pa na wala pa silang ganitong sitwasyon. Anyway, dahil dyan, Angela, nakipag-ugnayan muli kami kay Ercel Pablo, etong dati mong asawa. Ano ang masasabi mo sa mga sinabi niya? Tanggap mo ba etong mga paratang sa'yo na ikaw daw yung naunang manloko, ikaw daw yung babaero? Yung panahon ko pa yun, ma'am, na yung hindi pa kami kasal, ma'am. So, aminado ka dati na hindi pa kayo kasal, ginagawa mo talaga nagbababae ka. Pero nung kayo ay kinasal, ano na yung ginawa mo? Nagbago na ako, ma'am. Okay, so nagbago ka, nagpakabuti kang asawa dahil mahal mo itong si Angela. Oo, para sa mga bata. Okay, Ayan. so habang nagsasalita ka na mahal mo itong si Angela, Natatawa si Angela. ay natatawa at pumapalakpak. pa. Sige, balikan. Bakit din? siguro, Tanungin natin, balikan natin partner. si Angela. Angela, ano yung masasabi mo sa sinabi niya na nung hindi pa kayo kasal ay dun pa lang siya ng babae, pero nung kasal na kayo ay hindi na siya ng babae? Oo, dahil daw mahal ka niya at para daw sa mga anak ninyo. Ano yung masasabi mo rin sa kanya? Baliw lang ang maniniwala dyan. Baliw lang ang maniniwala. maniniwala Okay. dyan. So tayo ay hindi baliw. Hindi tayo dapat maniwala. Oh. Ercel, baliw lang daw yung maniniwala sa'yo. Ngayon, patunayan mo na hindi baliw yung mga maniniwala sa'yo dahil sa sinabi mo na ikaw ay nagpakabuti na, tumino ka na, dahil mahal mo itong si Angela. Dati yun, ma'am, yung pag namin. Ngayon, hindi na. Ayan. So, ibig sabihin, Ercel, simula nung kasal na kayo, ay hindi ka na nagloko kay Angela? Hindi na po. Yung una niyang sinabi, ma'am, hindi po yung katotohanan yun. Siya yung laging nambubugbog yan sa akin, ma'am. Minsan, yung one time po, ma'am Rem, binato ako niya ng kutsilyo, buti di nakaano sa akin sa tiyan. So parang sinasabi mo, itong si Angela ay mapanakit din. Ma'am Rem, sinabi na sinaktan ko siya last month. Hindi yun totoo, ma'am. Siya yung nambugbog sa akin, ma'am. Andun yung tatay niya na kinukuha yung cellphone ko kasi nalaman ko, Ma'am Rem, yung ginawa niya sa akin. Yung ate niya yung nag-send sa akin ng video, Ma'am Rem, na may lalaki siya. Kung di ko pa malaman sa kapatid niya, di ko yun. Matagal ko na sana hindi ko nalaman yung ginagawa niya. Okay, eto bang pananakit sa'yo ni Angela ay naipa-record mo sa barangay? Nagpa-medical ka ba? Para naman meron kang pinanghahawakan. Ikaw talaga yung sinaktan ni Angela. Sanay na po ako, Ma'am Rem, saktan ni Angela. Binabanggit mo na kaya mo nalaman na about dito sa video dahil yung mismong kapatid ni Angela yung nagbigay sa'yo nitong kopya ng video. Yes po. May ako, ma'am, screenshot po. Naawa lang magulang ko sa kanya kasi po, yung anak nga namin, kung mag-iwalay kami. Kaso po, yung ginawa niya ngayon na pinabroadcast ako nung nakaraan, kampi na naman sa akin ng magulang ko kasi po mali si Ercel.
umalis po ako dyan ng Bicol, nag-usap kami na huwag po kami umabot sa ganyan. Nag-usap kami yan, inatas ko yung sa Bausi, nakiusap siya sa akin noon. Tapos nalaman ko, nag-broadcast na naman, nagpa-broadcast siya nung nakaraan. Pero ngayon na parang talagang iba na ang, iba na ang utak niyan. Pag wala kang pera, hindi ka niya mahal. Pag may pera ka, parang aasikasuhin ka niyan, ma'am. Okay, may bagong kataga si Arcel. Kung may pera ka, asikasuhin ka. Kung wala kang pera, papabayaan ka. Parang ganon. Bakit mo nasabi yan? Naranasan ko na din po yan, ma'am. Nung nawalan akong trabaho, ganun yung ginagawa niya po sa akin. Pag may pera po ako niyan, ma'am, yung nawalan akong trabaho, Ma'am Remy, pinabili ko yung motor ko. Yung tatay ko yung bumili, yung nag-uulog ng cellphone, yung motor ko. Pinabili ko para may maiambag ako sa bahay niya. Okay, parang ang sinasabi mo ngayon, Arcel, dahil wala ka ng trabaho, wala ka ng maiambag, hindi mo na kayang buhayin yung pamilya, kaya ginaganyan ka na lang. Minsan po, ma'am, nag-utang ako dito sa pamilya ko, ma'am. Yung galit nga sa akin ngayon kasi nag-utang ako ng 2K. Okay. Binigyan ko yun ng 2K, ma'am, kahit wala pa ako nung natatrabaho po. Peso, nag-chat pa ngayon sa kaibigan ko, may 12 ka ba dyan? Bilan mo nung anak kong swak. Wow, 12. Kaya ngayon, sir, hindi ko kailangan ng sustento niya kahit piso. Ang gusto ko lang, sir, kunyari may trabaho siya, okay, sana kung pareho kami, ako sa tindahan, may trabaho siya, okay po kami. Kaso po nung nawalan siya ng trabaho, wala na nga siyang trabaho, dapat tulungan po ako sa bahay, hindi po yung palaging ako na lang. May point. Kasi, sir, May point. May point Siyempre, naman lalaki. talaga. Kasi Lalaki. partner, paano kayo kakain sa araw-araw? Paano mo maibibigay yung pangangailangan ng anak ninyo saksi po, kung parang ikaw na lang yung nagtatrabaho, ikaw pa mag-aasikaso? Diba? Siyempre, as lalaki, dapat Panindigan mo na ako yung tatay ng tahanan. Tulungan kayong Oo. mag-asawa para yung pangangailangan ng pamilya nyo, yung anak nyo, ay matugunan. So matanong ka namin, Angela, ano yung gusto mong mangyari ngayon? maghanap siya, ma'am, naalagaan siya na parang tuta, habang buhay. Manap siya, di ba yan ang gusto niya, ma'am? Wala akong pakigana pa siyang 2, 3. Basta, ma'am, walang pakialamanan talaga, ma'am. Kasi ilang buwan na po, wala na akong pakialam dyan. Gusto ko lang, sir, talagang pakialam. Yung parang kung tahimik na sa social media, o hindi na siya panay i-content niya ako, gano'n, para sa viewers, gano'n. Wala naman siyang mapapala dun, ma'am. Nananahimik pa ako dito sa Laguna. Share ko lang, sir, ha? This year lang po, na ko po yan, na huli ko po sa may Eden Rose, sa Kabangan. Oh my God! I-refund niya yung 350. Alam po yan ng kaibigan ko, nahuli siya din nandun, mag-i-in ng babae. Nag-check-in. Nahuli ko, ni-refund niya yung 350 kahit bawal. Hindi niya daw nagamit yung babae, kaya ni-refund niya. Okay. Sige, maganda to Arcel! Nahuli at ni-refund. Okay, Arcel, gaano katotoo ito, Arcel, na ikaw daw ay nahuli ni Mrs. na pumasok sa isang inn dito sa Kabangan. Hindi natuloy? Hindi natuloy dahil nahuli ka, ni-refund mo itong 350 kahit bawal. Alam mo, Natawa si Arcel, mukhang totoo, partner. Malay mo, nag-content. Oo, Mga oras Arcel, yan, ano yung masasabi mo dito? for the content lang yun, ma'am. Oo, sabi na partner. Sabi ko na, anong oras yun? Partner, Arcel? mukhang nagja-jive ang inyong mga Oo. pwedeng Oy, alam ko na yung revision sasabihin out, niya for Magaling the to content. magaling ka, Arcel. Naipalabas mo ba yung content na yun, Arcel? Hindi ko na-save, ma'am. Andiyan kasi siya, ma'am. Ayan, Sayang, doon ako Ayan. maniniwala, partner, Okay. na for the content kung na-post. Angela, anong oras to na i-report sa'yo na papasok sana itong si Arcel sa isang inn? Alas 12 ata noon, gabi. Gabi. Alas 12, Arcel, nagko-content ka pa? Alas 12 ng madaling araw. Hindi ko matandaan yung oras po, ma'am Rem. Para sa maaring legal na aksyon sa problemang ito, nasa kabilang linya na ng ating telepono, si Ma'am Julian Magalang, ang Social Welfare Officer 3 ng City Social Welfare and Development Office ng Legazpi City. Sa usapin pong ganitong sitwasyon ng mag-asawa na nagkaroon na po ng lamat yung kanilang pagsasama dahil po sa mga nangyaring sitwasyon, problema, pananakit, ano po yung dapat gawin? Nito pong si Angela para po dito kay Arcel. Ano po ang plano po? Una po, ano po ang plano po ng babae? Okay, ang gusto po ngayon, Simula. ang gusto po ngayon ni Angela, ito pong Mrs. Wag na daw po siyang pakialaman itong si Arcel at magkanya-kanya na lang po sila.
Para po malinawan po kahit paano ang isip nila, yung medyo palamig-lamigin mo na sitwasyon, yung medyo kalma na po, para po makapag-isip sila ng maayos. Opo. Sa tingin ko po, malaking bagay naman din po yun dito na ma-mediate po sila dito sa office namin. Anong klaseng intervention po, ma'am, yung kakailanganin po nila? Ang una po, ma'am, syempre po, counseling muna. Doon po tayo magsisimula. Okay? Opo. Marriage counseling. Opo, doon muna po tayo magsisimula. Kasi along the way po, lalabas naman din po yung ibang issue. Kung may mga plano po silang bago, doon na rin po kami magsisimula para po ma-facilitate namin or ma-assist po sila kung ano po ang plano nila po sa kanila, sa relasyon nila sa kanilang pong pamilya. Opo. Paano po, ma'am, kung si Ersel po ay naandito po sa Legazpi at eto naman pong si Angela ay nasa ibang lugar po, nasa Laguna po siya ngayon? Nasa Laguna po. Yan lang po, ma'am. Kailangan po, ma'am, kung pwede po na po, sumaglit po siya dito sa Legazpi para po magkausap. Or, saan po siya ngayon, ma'am? Sa Laguna? Opo, ma'am. Doon po nagtatrabaho itong si Angela. Baka this Christmas, baka po may bakasyon naman. Baka po pwede siyang umuwi. So, ibig sabihin po nito, ma'am, importante po na personal po siyang dumulog sa inyong pong tanggapan para sila po ay makapag-usap nitong si Ersel. Kasi po, mas mabuti po yung usapan na harap-harapan kisa po yung through phone. Opo. Dapat po, mas importante po yun. Hindi nila, mas may impact din po yung harap-harapan talaga kasi po para pa magkaintindihan sila. Kasi sa counseling namin, kami lang pong tatlong maghaharap. Ako po, tapos sila pong dalawa. Opo. So, in time na magdesisyon po si Angela na umuwi at magharap po sila dyan ni Ersel, ang mangyayari po is marriage counseling. Now, kung Yes, hindi po mangyari ito, halimbawa, nag-usap naman talaga sila, pero ayaw na talaga nitong si Angela na makipagbalikan pa dito kay Ersel, yung patungkol na lang po sa anak, yung pag-uusapan nila. Opo. Kasi hindi naman natin po pwedeng pilitin. Tama Diba po. yung isang sitwasyon na ayaw naman po nila talaga i-work out. Doon na lang po tayo papasok sa mga anak kasi yun po ang nasa gitna ng kanilang sitwasyon. Huwag natin idadama. Yan naman problema po na mag-asawa. Yung mga anak po, dapat po okay pa rin sila. Yung sa best interest po ng mga bata tayo dapat mag-focus kung ayaw nila talaga po na magsama ulit. Tama po. Yung welfare ng mga bata ang pinaka-importante po sa kanilang sitwasyon. So with that Yes po, po. Ma'am Juliana Magalang, ang Social Welfare Officer 3 ng City Social Welfare and Development Office ng Legazpi City. Maraming salamat po sa inyo, ma'am. At para naman sa maaring legal na aksyon sa problemang ito, nasa kabilang linya na rin ng ating telepono si Police Master Sergeant Zahara Lianza, ang WCPD investigator ng Legazpi City Police Station. Sargento, sa kwento po ni Angela, si Mr. daw po ay nananakit. Sinaktan daw po siya. Nung nahuli niya po, etong si Angela ay meron daw na lalaki according to Ersel. So sa ganitong sitwasyon po, Sargento, absuelto po ba si Mr. sa pananakit na ginawa niya kay Mrs. dahil sa nahuli niyang may ibang lalaki po ito? Hindi po, ma'am, kasi hindi naman po pwedeng ilagay niya yung bata sa kamay niya. Kung mapatunayan niya po na may lalaki talaga yung asawa niya, pwede niya naman pong daanin sa tamang proseso yun. Ayun. Huwag po yung sasaktan niya. Opo, so malaki yung laban ni Angela dito, laban dito sa kanyang mister. Ano yung maaring maikaso laban dito kay Ersel? Papasok po yan, ma'am, sa violation ng RA 9262, ma'am, which is yung dun sa physical abuse, lalo kung sinaktan niya or pinagmumura niya pa yan, pwede pong may add pa yung sa emotional niyan. Siguro sa sitwasyong ito, Sargento, kahit ano pa man yung nakita mo na pwedeng mag-aggravate ng galit, hindi ka pwedeng manakit ng iba, especially itong asawa na babae. Yes po. Yeah. Hindi po pwede yun. Yan. With that, maraming salamat po, Ma'am Police Master Sergeant Zahara Lianza, WCPD Officer, Investigator ng Legazpi City Police Station. Maraming salamat po, Ma'am. Angela, kung meron kang mensahe dito kay Ersel, ano yon? Po, manahimik na, kung pwede. Yan. Ito naman si Ersel. Ersel? Okay lang po, sir. And Ma'am Remy. Okay na ako ngayon. Okay. Ayan. At least nagkalinawan na okay na sa kanilang dalawa ang kagustuhan patungkol dito sa kanilang relasyon. Ano na lang yung last message mo para kay Angela? Mag-ingat na lang po siya, ma'am. At least ngayon, nagkaroon ng kalinawan, partner, na si Ersel ay hindi napapakialaman itong si Angela. At si Angela naman, bahala naman siya sa buhay niya. Bahala naman siya na itaguyod ang kanilang mga anak.